Balitang katotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Isang magandang umaga ho mga kabalen. Kumusta? Araw ho ng Lunes ngayon, October 27, 2025. Justin Dizon po. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Yan ho ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa atin hong halos 2 million followers dito ho sa Blue App, kung tawagin, social media ng Facebook. At yan ho mga kabalen, tuloy-tuloy ang inyong pagdami ng ating mga followers. Maraming salamat syempre sa lahat ng mga sumusuporta, no? Walang sawang sumusuporta sa CLTV 36 at sa CLTV 36 News, syempre yung ating page. Live ho itong napapanood din sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Ganyan din ho sa telebisyon. Nationwide via Signal Channel 115 Luzon, Visayas at Mindanao. Ganyan din sa Air Cable Converge Channel 71. At syempre, dito ho sa Central Luzon sa ating 37 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kumusta ko po kabalen? Kumusta? Ingke kayong weekend? At kumusta yung pamagsadyayo para kendaon? Bago tayo magpatuloy, ayan, batiin muna natin nanonood sa ating programa
ang aking kaibigan, masugid na follower ng CLTV 36, Koyang Joel Stephen Manalo ng Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Yan, maraming salamat. Palakpakan natin si Kon Joel. Lagi ang nanonood. Yan ho yung ating isa sa mga pinakamasugid na supporter. At ganyan din, syempre, ang isa pa sa mga top follower ng CLTV, Angelo Redaha. Maraming salamat, Angelo Redaha. Yan. Thank you sa inyong walang sawang pagsuporta. Ayan ho mula ako sa Malolos, Bulacan. Ayan, lahat hanggang Bulacan. Talagang sinusubaybayan itong ating mga balita dito sa ating rehiyon, Central Luzon. Ayan, maraming salamat. May comment pa. Sabi ni Kuya Joel, mangantamo, paksing bangus with bagok. Wow, the best. The best talaga yan. Kasi paksing bangus mga kanyan, metong pangabetakin ni CLTV. Jody Dizon Mercado, ayan managkat si Kuya Joel Manalo. Mangantamo paksing bangus. Nagkat na ako nagkat ko pa na. O syempre, kung na yung kalingwan ni Jody Mercado. Di ba? Ali, tutuman. Wa? Paksing bangus. Pachay kami nga duwami pa. Baliyo po. Naman king kay. Share ko mo. Total. Lunis naman ngayon Pagbigyan nyo ko magkwento. Potang ning kay magulam yung paksing bangus si Jody. Para laning letrato ka na ako. I do the same. Okay? Pachay paksing bangus yung ulam ko ning kay. Paps, paksing bangus, di ba? And syempre, Kuyang Zernan San Juan, ayan, maraming salamat dahil patse meglutulap menulam lang paksing bangus pagdalada mo. Kon Joel, balo mong favorite kaya yan, yapin in the best talaga yan, paksing bangus. Yan, enjoy. Maraming salamat din kay Angelo Redaha, yan, sabi niya, Undas Long Weekend, October 21. Sinimulan din ho itong wellness break ng mga kabataan. So marami ho tayong mga pag-usapan, maraming mga balita. Kumusta ho yung mga umattend ng TTKD, Tigtigan, Terakan, King Dalan, dito ho sa Angeles City. Yan, meron tayong balita, pumasok yung sa syudad ng Angeles, hindi po sa TTKD dito, walang kinalaman. Itong pambabato ng granada sa isang subdivision. Ayan. From Paksing Bangus to Granada, di ba? Nakikita nyo naman Marami po tayong pwedeng mag-usapan talaga. Marami po mga balitang nangyari dito sa ating sa ating lalawigan at syempre sa gitnang Luzon, Ito, sinisilip din ho natin mga kabalan, syempre yung preparasyon para ho sa ating pagdiriwang paggunita nito hong araw ng mga patay o ng undas. Kaya katamo pong Kamampangan, daw ni ngaus tamo ken kabalan. So sige po, tuloy-tuloy tayo sa mga balitang mapagkikinabangan, mapagkakatiwalaan at may paggagamitan. Ayan, at makatotohanan syempre. Silipin muna natin sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi po ng North Luzon Expressway sa oras na ito hatid po sa atin ng NLEX Corporation. Narito na po ang sitwasyon. Ayan, medyo marami-raming mga sasakyan Diyan ho sa may North Luzon Expressway. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Eto ho mga kabalan, dito muna tayo sa Gawing Itaas, Balintawak Toll Plaza. Eto ho yung aabutan ng mga mag-uuwian naman ng probinsya ngayong araw na Lunes. Ayan, as you can see, wala naman hong pila, lalo na sa RFID lanes, cash lane, meron. Paalala ko sa mga biyahero, speaking of RFID, pwede nyo nang gamitin yung inyong RFID sa Easy Trip para sa Auto Sweep o yung NLEX to Skyway, isa na lamang ho yan. Basta sa lahat ng mga toll plaza sa Luzon. Make sure ma-register nyo lamang upang hindi na ako magka-aberya. So yan, hindi na kailangan na dalawang load o dalawang card, dalawang account ang inyong i-maintain. Kasi nga naman, di ba, hindi naman hindi masaya. Kailangan load mo pareho, napapagastos lalo, di ba? So yan ho'y magandang balita. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream
At every 36 new stream kasama si Justin Dizon neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Ito mga kabalen, sitwasyon muna ng trapiko dito ho sa may North Luzon Expressway. Ayan, ine-expect na yung pagdami ng biyahero. Kaya naman, nag-assign na ho ng 1,500 no? Patrol, crews, traffic marshal, security teams, toll and system personnel. Ito ho nga NLEX dahil na rin inaasahan kayo pagdagsa ng mga motorista dyan ho sa may North Luzon Expressway kasabay ho nitong pagunita natin o yung bagong pagunita natin ng Undas. So ito ho, Valenzuela Interchange muna tayo. Ay light traffic naman dyan sa area na yan. Dyan ho sa may Torres Bogalion, papasok ng Skyway southbound. Meron hong konting queuing na ng mga sasakyan dyan sa area na yan. Mindanao Toll Plaza, ongoing yung construction works. Kaya naman ano tawag dito? Kaya naman heavy traffic or mabagal yung daloy ng trapiko dyan, 15 to 40 minutes. 40 meters rather, 15 to 40 meters ho yung queuing. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may Dito ho sa Valenzuela, magkabilang linya. Ayan, nakikita naman ho natin yung lower box, leftmost box. Ayan, talagang marami-rami na rin ang mga sasakyan dyan ho sa may area ng Valenzuela Interchange. kasama si Justin Dizon neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Kabalayan sa Bukawi Toll Plaza, maluwag ang sitwasyon. Ganyan din ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Skip the scroll and stream at every 36 new stream kasama si Justin Dizon neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Netama matudesisyon, netama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 Ito naman mga kabalen, mula ho sa may NLEX, syempre silipin natin sitwasyon ang trapiko sa may syudad ho ng San Fernando, Pampanga. at every 36 new stream kasama si Justin Dizon neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Netama. Kabalen, real-time traffic monitoring muna tayo sa may syudad ho ng San Fernando, Pampanga. Ito paalala sa mga biyahero, ito yung aasahan ninyo sa mga pangunahing kalsada. Dito ho sa may kabisera ng ating lalawigan. Netama matudesisyon, netama. Dito muna tayo sa box 1 and 2. Yan ho yung sitwasyon sa may Del Rosario traffic light. Ayan, ay sa mga oras na ito ay maluwag naman ang sitwasyon dyan sa area na yan. At nagana na ba yung traffic light? Opo, nagana na. Ayan, nakikita natin na may countdown na. Umaandar na ho yung traffic light dyan sa may Del Rosario area, MacArthur Highway, sa may syudad ho ng San Fernando. Pagdating naman ho dito sa may Dolores, bago tayo makarating ng Dolores, dito muna tayo sa may Diosdado Macapagal Regional Government Center. Kaya pong Maimpis, sakop Maimpis, ayan, doon ho sa mga patungo ng Angeles City ay dyan sa may tapat ng Pilar Village. Expect niyo yung bahagyang pagbabagal. At doon naman sa mga patungo ng syudad San Fernando, before approaching naman, yung Diosdado Macapagal mismo, yung ating sakop government center, may pila na rin ho ng mga sasakyan dyan sa area na yan. Samantala, pagdating naman ho ng Dolores ay light traffic. Ganyan din ho sa may St. Jude traffic light area. But, ayan, pagtawid ho ninyo, dito yung box 7 and 6, 7 and 8 rather, sa may Barosa at sa may JBL Makabakle. Kaya pong papunta na Kabalen na ninyo. Opo, Dolores Makabakle. Ayan, expect ho ninyo yung moderate traffic. Marami-raming mga sasakyan dyan sa area na yan.
Samantala, dito naman sa may lower box muna tayo, yung boxes 9, 10, 11, and 12, ano? Yung 9 and 10 dyan, hoy, sa may San Juan, Santo Niño, and Palawe area. Ayan, light traffic, nakikita natin. Ganyan din ang sitwasyon sa ilang bahagi po ng Jose Bad Santos Avenue na sakop po ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Ay maluwag ho ang sitwasyon. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita. Tuloy-tuloy tayo sa ating balitaan. Balitang may paggagamitan para ho sa mga babiyahe naman patungong kadlurang bahagi ng rehiyon, gitnang Luzon. Narito po ang sitwasyon ng trapiko sa ilang ilang mga kalsada sa lalawigan ho ng Bataan, mga kabalen. Ayan. Ay dyan sa may Orani, sa Maal, Abukay, ang maluwag ho ang kalsada, ganyan din ho sa may Balanga, at dyan sa may Alawli Crossing. Maluwag din ang sitwasyon sa mga oras na ito. Ayan. Dyan sa may Central Balanga, light traffic din. Abay, nakakainggit talaga sa Bataan. Ano? Kaya naman, paalala ho ng mga otoridad, sumunod ho sa mga itinakdang speed limit dyan sa lalawigan ng Bataan. 80 ho yung mga pribadong sasakyan, 70 naman para sa mga PUV. 60 lamang yung mga motorsiklo, mga kabalen. At yung mga naglalakihang truck at van, abay, 50 lamang ho kayo. Huwag ho kayong sosobra. Nakakatakot Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama, Yan ho mga kabalen ng traffic situation sa lalawigan ng Bataan. Real time ho iyan. At ngayon naman sa oras na ito, makibalita muna tayo kay Kuyang Dan Villamil ng DOST Pag-asa para ho sa pinakahuling weather forecast. Kaninang alas 5 ng umaga ito. Alamin ho natin yung magiging taya ng panahon ngayong araw ng Lunes, syempre hanggang sa paggunita natin ng undas kung tayo ba ay uulanin sa mga sementeryo. Narito po ang weather report ng DOST Pag-asa. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Kanina alas 3 ng umaga, huling namataan yung sentro nitong low pressure area sa layong 260 kilometers kanluran ng Dipolog City sa Zamboanga del Norte. So nananatiling maliit yung chance na nasabing LPA na maging bagyo at nakapaloob ito sa Intertropical Convergence Zone na kung saan nagdudulot ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Visayas, Mindanao at ilang areas rin ng Southern Luzon. Samantala, itong area ng Extreme Northern Luzon makakaranas ng mga pag-ulan na dulot naman ng shearline at itong silangang bahagi ng Luzon as well as silangang bahagi ng Visayas, makakaranas rin tayo ng mga pag-ulan na dulot naman ng easterlies o yung hangin na nanggagaling sa Karagatang Pasipiko. For Metro Manila and the rest of the country ay bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na ating inaasahan ngayong araw. Sasamahan yan ng mga usual thunderstorms throughout the day, lalong-lalo na sa hapon o sa gabi. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, so dahil sa epekto nitong easterlies, asahan natin yung mga pag-ulan, mga kalat-kalat na pag-ulan as well as yung mga thunderstorms sa may Bicol Region, Aurora, at sa Quezon. Dahil naman sa shearline, actually naglabas tayo ng weather advisory kaninang alas 5 ng umaga. Yung ating 24-hour rainfall forecast, posibleng umabot ng 50 to 100 millimeters yung ating mga pag-ulan sa may area ng Batanes. So for Batanes and Mabuyan Islands, for today ay asahan natin itong mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms na kung saan itong lalawigan ng Batanes posibleng makaranas ng mga moderate to heavy rain sa dulot ng shearline. Dito naman sa ilang area rin ng Southern Luzon, sa bahagi ng Mimaropa dahil naman sa low pressure area sa kanluran ng Zamboanga del Norte, ay makakaranas rin tayo ng mataas na tsansa ng mga kaulapan at pag-ulan. Meanwhile, for Metro Manila and the rest of Luzon ay partly cloudy to cloudy skies ang ating inaasahan ngayong araw.
Magdala pa rin tayo ng pananggalang sa ulan dahil posible pa rin yung mga thunderstorms throughout the day. So ngayong madaling araw, may mga thunderstorm na tayo na itala dito sa silangang bahagi ng Luzon. Possible by hapon or by gabi. Mas maraming lugar dito sa Central and Southern Luzon yung makakaranas ng thunderstorm activity. Sa area naman ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, so included sa ating weather advisory kaninang alas 5 ng umaga yung ating 24-hour rainfall forecast. Posible rin umabot ng 50 to 100 millimeters na pag-ulan ngayong araw dito sa area ng Palawan. So as compared sa mga nakarang araw or as compared to yesterday, nabawasan na yung mga lugar na makakaranas ng malalakas sa pag-ulan na dulot nitong low pressure area. So yung location ng low pressure area sa ngayon ay nandito na sa karagatan ng Sulu. So for the next 24 hours, generally gagalaw ito westward or northwestward, pero patuloy pa rin ito magdudulot ng mga pagulan over most of Palawan. At dahil naman sa low pressure area na ito, magpapatuloy nga yung mga kaulapan at mga kalat-kalat na thunderstorms. So for most of Mimaropa, Western Visayas, Negros Island Region, at dito sa Central Visayas, Zamboanga Peninsula at sa Barm. Samantala ito namang mga kaulapan na ating inaasahan for today sa Eastern Visayas ay dulot naman ng easterlies o yung mainit na hangin galing sa Karakatang Pasipiko. So improving weather conditions na ating inaasahan over most of Mindanao. So itong central and eastern sections ng Mindanao, sa may northern Mindanao, Caraga, Davao Region at Soxargen. So bahagyang maulap hanggang sa maulap pa papawiri na ating inaasahan ngayong araw over these areas. Pero posible pa rin yung mga usual afternoon to evening na mga paulan na dulot ng thunderstorms. Sa kalagayan naman ating karagatan, walang gale warning na nakataas as of 5 a.m. pero iba yung pag-iingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag sa mga seaboards ng Northern Luzon dahil posible pa rin tayong makaranas dyan ng katamtaman hanggang sa maalong karagatan. At para naman sa ating weather outlook sa mga susunod na araw for the next 4 days, so starting tomorrow, araw ng Martes, magpapatuloy nga yung paggalaw nitong low pressure area sa may Sulu Sea, generally westward. So possibly by tomorrow, nandito na ito sa West Philippine Sea sa kanluran ng Palawan. So possible, mababawasan na rin yung mga pag-ulan na dulot ng low pressure area na ito. So improving weather conditions over most of Visayas and Mindanao. Gayun pa man, magpapatuloy yung mga kaulapan at yung mga kalat-kalat na thunderstorms sa may Palawan, Occidental Mindoro, Western Visayas at Zamboanga Peninsula. So over central and eastern sections ng Visayas at Mindanao, pati na rin itong areas ng Bicol Region, mababawasan na yung mga pag-ulan na ating mararanasan. Pagsapit naman ng Thursday to Friday, dahil sa epekto naman ng shear line, magpapatuloy naman yung mga pag-ulan dito sa area ng Batanes at Cagayan. So mataas ang tsansa ng pag-ulan na ating inasahan over these areas. So usually yung convergence ng ating hangin o yung mainit at malamig na hangin. So for the next few days, ito yung ating weather system na kailangang tutukan ng pansin dahil posible itong magdulot ng mga pag-ulan sa eastern section ng Northern Luzon. So sa mga lugar ko pong hindi nabanggit, no, so for the rest of the country, including Metro Manila, throughout the rest of the forecast period, ay generally fair weather conditions ang ating inaasahan. So mababawasan yung mga pag-ulan na dulot ng low pressure area. So for most of Metro Manila and the rest of the country, ay partly cloudy to cloudy skies ang ating inaasahan, pero nandiyan pa rin yung mga chance ng isolated rain showers or localized thunderstorms throughout the day. So inulit ko po, itong low pressure area, low chance na maging bagyo within the next 24 hours, gagalaw generally westward or west-northwestward patungo dito sa West Philippine Sea. So by tomorrow, nandito na ito sa West Philippine Sea sa kanluran ng Palawan, na kung saan patuloy itong gagalaw papalayo sa ating bansa at mababawasan yung mga pag-ulan over most of Visayas and Mindanao. Haring araw sa Kamanilaan ay sisikat mamayang 5:50 ng umaga at lulubog naman sa ganap na 5:30 ng hapon. At para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa ating mga localized advisories, mga rainfall advisories, heavy rainfall warnings, or thunderstorm advisories na posibleng i-issue ng ating mga Pag-asa Regional Services Division sa ating mga lokalidad, ay follow kami sa aming social media accounts at DUST_Pag-asa. Mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel sa DUST Pag-asa Weather Report at palangin bisitahin ang aming official websites sa pag-asa.dust.gov.ph at panahon.gov.ph. At niya lamang po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dan Villamil Nag-uulat.
Maraming salamat Kuyang Dan Villamil ng DOST Pag-asa para sa latest weather report. Yan ho yung kaninang alas 5 ng umaga. No? At asahan ho ninyo mga kabalen sa tuwing maglalabas ng thunderstorm advisory itong ating Weather Bureau. Lalong-lalo na ho dun sa mga nakakaapekto. Siyempre, dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon, ay patuloy din nating ipapaalam sa atin hong mga viewers and sa ating followers, sa ating mga kababayan dito ho sa may Central Luzon. Public service announcement muna tayo bago nating puntahan ito hong mga malalaking balita. Mawawalan ho ng supply ng tubig dyan ho sa may barangay Santiago, Lubao, Pampanga mamayang 1 p.m. hanggang 4:30 p.m. para ho yan sa gagawing flushing activity ng Prime Water. Ito naman ho mga kabalen ay power interruption ongoing ngayon hanggang alas 3:30 ng hapon dahil na rin sa pag-operate nitong sub-transmission line ng Pelco 2. Wala hong kuryente dyan sa may Florida Blanca Resettlement. Apektado Barangay Apalit, Pandagirig, Palmayo at Pabanlag. Hanggang 3:30 ho yan. Tapos Barangay San Jose, Sitio Carlos at Mawakat sa Florida Blanca, apektado rin ng brownout hanggang 3:30 p.m. ngayong araw ng Lunes. Ganyan din sa Barangay Kalibutbut at Bacolor, Kalibutbut, Bacolor at Maliwalu ay apektado rin ho ng nasabing power interruption hanggang alas 3:30 ng hapon ngayong araw ng Lunes. Pasibaywan Quebo, Barangay Kalibutbut, Ampong, Maliwalu, King Bacolod. Affected din ho ng naturang power interruption yung Barangay Dila-Dila dyan sa may Santa Rita, Pampanga hanggang alas 3:30 ng hapon. Yan. Barangay Bekuran sa may Santa Rita, wala rin hong kuryente hanggang alas 3:30 ng hapon ngayong araw. Ito naman sa may Kabangkalan at Santo Cristo, Florida Blanca, Pampanga hanggang 12 noon lang. So magbabalik ho ang supply ng kuryente mamayang alas 12 o tapungog 2. Ito ay interruption din hanggang alas 3:30. Yan ho ay Manibaog, Pelco 2 at Barangay Pio. Diyan ho sa may Porac. Yung Spelapco, Florida Blanca, ganyan din. Hanggang 3:30. Yan ho yung mga nabanggit kanina. Ito hanggang alas 4. Barangay Pulong Iglesia, Kabangkalan at Santa Monica sa Florida Blanca, Pampanga. Wala rin hong supply ng kuryente ngayong araw hanggang 4 p.m. Ganyan din yung Barangay San Pedro sa may Florida Blanca, Pampanga. Ay, malisangan Apin yan. Yan ho, mga kabalen, mga latest power supply interruption dito ho sa ating lalawigan, Pampanga. Sa atin hong pagbabalik, ihahatid ko sa inyo yung detalye ng iba't ibang balita na dapat ho ninyong malaman ngayong araw ng Lunes, October 27, 2025. Huwag ho kayong aalis at magbabalik po ang CLTV 36 Newsstream makalipas ang ilang patalastas. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 Newsstream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 Newsstream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at TV36 Newsstream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama.
makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream at gaya ho ng aking mga nabanggit kanina, Kabalen. Ito ho, meron akong ipapanood na video sa inyo. Nakuhanan ho ng CCTV footage. Ito hong aktual na paghahagis ng granada. Yes, mga Kabalen, you heard it right. Riding in tandem. Diyan ho sa may syudad ng Angeles, particular na sa may isang subdivision. Yan, papanoorin natin yung detalye. Panoorin muna natin yung video bago ko pakita yung mga details. Nangyari ho ito. Ayan na naman si Kuya Justin, sabi papanoorin. Tapos sasabihin agad yung detalye. Hindi, pero ito seryoso ho. Kakapasok lamang hong balita. Ayan, banggitin ko na nga. Nasaan yung footage? Ito ho mga Kabalen, ikapapasok lamang na balita mula kay Paulo G. Santos. Riding in tandem ho sa Angeles City, naghagis ng granada sa isang bahay. Ito ho. Yan ho mga Kabalen, ang eksenang yan ay hindi pong nanggaling sa isang shooting ng isang pelikula. Yan ho'y makatotohanang nangyari. Diyan ho sa may Angeles City, particular na sa isang bahay sa may Savannah Subdivision, sakop ho yan ng Barangay Anunas. Nangyari po ang insidente nitong Biyernes, October 24. Kitang-kita ho sa CCTV yung paghagis ng granada. Nito hong riding in tandem, na binato ho sa isang bahay, hindi pa natin natutukoy. Inaalam pa kung kanino ito tahanan. Agad naman hong rumisponde itong miyembro ng Angeles City Police Office at yung SOCO, Scene of the Crime Operatives, at kinumpirmang modern type hand grenade. Ito pong sumabog. Ayon ho kay Angeles City Police Director Joselito Villarosa Jr., wala namang naiulat na nasugatan sa insidente at patuloy hong gumugulong ang kanilang investigasyon. Kinumpirma rin ho ng mga opisyales ng barangay na tumakas ho itong mga suspect patungong Barangay Anunas matapos ang nangyaring pagsabog. Yan ho ang latest dyan sa may Barangay Anunas, Angeles City. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto. Ito mo mga Kabalen, sisikapin nating alamin pa yung ibang detalye kaugnay ng balitang ito. Yan ho'y ihahatid sa atin ni kasamang Paulo G. Santos maya-maya lamang.
At but for now, ito ho yung detalye na meron tayo mula mismo sa Angeles City Police Office. Nangyari ho itong insidente kung titignan natin yung record o yung oras ho dito sa CCTV footage ay bandang alas 8:15 ng gabi, araw ho ng Biyernes, 2015. So that's 8:15. Tama, no? 2015, 8:15 ng gabi, At hindi po ganun kalalim itong gabi, araw ho ng Biyernes, October 24. Yung hong Savannah, yan, sa may Barangay Anunas nga. Ayon ho sa PNP, doon sa initial, modern type na granada itong kanilang itinapon. So patuloy pang inaalam kung ano yung motibo at sino rin yung pagkakakilanlan o yung ano yung pagkakakilanlan ng mga suspect. Gayon din ho itong biktima. Ongoing ho ang investigasyon nito hong ating kapulisan at yan ho'y kinumpirma rin ng Angeles City Police Office. Mabilis naman ho yung naging pagresponde. Ayan, makikita ninyo mga kabalan, sa lakas ng impact, binato ho itong granada sa may dito sa may malapit sa screen natin. Yung video malapit sa screen natin, hindi sa screen natin. Ayan, makikita niyo yung motor. Sa lakas ng impact, pati ho yung sasakyan doon sa dulo, doon sa may kanto, ayan, nag-alarm. Yan ho ang latest, naway matukoy at mahuli itong mga suspect na naghasik ko ng kaguluhan dito ho sa may isang subdivision sa Barangay Anunas, lungsod ng Angeles. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may Ito naman ho mga kabalen, sa iba hong balita, isinagawa ho itong commemoration for peace and reconciliation. Dito hong Sabado, October 25, ay dyan ho ng Clark International Airport Corporation o SIAC. Ito ho yung 80th anniversary ng conclusion of the Philippine Campaign of 1944 to 1945 and the 81st anniversary of the first kamikaze takeoff at the Kamikaze West Airfield in Clark, Freeport Zone, Pampanga. Ito hong nasabing seremonya ay ito ho yung 80 years mula nang matapos itong Battle of the Philippines. Siya rin hong nagtapos sa Japanese occupation at ay isang significant milestone dito ho sa ating kasaysayan para sa tawag dito, para maabot ang kapayapaan at yung tinatawag na post-war recovery sa Asia-Pacific region. At kabilang ho sa mga pinagdiwang din yung Special Attack Unit ng Japan. Opo, para ho sa mga mahihilig sa history dyan, alam niyo ho ba na yung first mission ng Japan's Special Attack Unit o yung tinatawag na kamikaze, di ba? Ay una hong nag-take off yan mula dyan sa may West Airfield sa Clark, Freeport, Pampanga taong 1944. Yan ho mga kabalens. Kaya naman ang makasaysayan, itong lugar na ito, at yan ho'y pinangunahan ng Clark International Airport ng SIAC, yung ginawang selebrasyon o yung paggunita, commemoration for peace and reconciliation. Mahalagang tinatalakay natin yung mga ganitong kasaysayan sa ating bansa para hindi natin makalimutan. At ito ho mga kabalen, dumalo si SIAC Chief Operations Officer Brando Aguilera at Chief Finance Officer Nancy Paglinawan. Sila ho yung nanguna sa may delegasyon ng SIAC and yung Task Force for Heritage Conservation. At present din ho yung delegasyon naman ng ating mga kaibigang Hapon. Pinamunuan po ni Tokotai Memorial Foundation Chairperson Iwasaki Shigeru at Nawaki Aizawa ng Embassy o ng Embahada po ng Japan dito ho sa ating bansa. Ay ang ginawa ho nila ay nag-offer po sila ng dasal, ng panalangin, gaya na rin ng mga bulaklak para ho doon sa lahat ng mga binawian ng buhay noong gera at ipinagdasal
ang patuloy na kapayapaan, mutual understanding sa pagitan ho ng Pilipinas, Japan, ganyan na rin ang Estados Unidos. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Ito naman ho mga kabalen, balita ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Naalala ho ninyo yung ating ibinalitang panawagan ho ng City of San Fernando LGU kay Senator Tulfo nung si Mayor Vilma Caluwag ay dumalo dyan sa pagdinig ho ng Committee on Public Services. Kaugnay ho nitong Public Utilities rather. Kaugnay ho nitong performance ng Prime Water ay dito ho pinanawagan ni Mayor Vilma Caluwag ng Ciudad San Fernando na kung pwede tulungan na sila ng Senado na tapusin yung joint venture agreement with Prime Water. And sinikap naman natin kunin yung panig ng Prime Water subalit hindi po tayo nakakuha ng sagot. And ito naman ay kaugnay nung balitang yon ay humiling po ng update mula po sa City of San Fernando Water District, yung LGU. Kaugnay nitong JVA nga o yung Joint Venture Agreement sa Prime Water Infrastructure Corporation. Muli pong umapila si Mayor Vilma Caluwag sa pamunuan ng City of San Fernando Water District upang agarang tugunan ang mga hinaing ng mga residente laban sa Prime Water Infrastructure Corporation. Sa isa pong liham, iginiit po ng alkalde na dapat mapanagot ang naturang kumpanya sa mga reklamong may kinalaman sa kalidad ng tubig, mataas na singil at kakulangan ng impormasyon hinggil sa operasyon nito. Hiniling din po ni Caluwag na ipabatid sa lokal na pamahalaan ang latest report ukol sa legal at technical review ng CSFWD sa kanilang joint venture agreement dyan ho sa Prime Water. Ayon ho sa kanya, hindi maaaring ipagsawalang bahala ang patuloy na reklamo ng mga Fernandino at dapat maramdaman ng mga mamamayan ang kalidad ng serbisyong karapat-dapat ho sa kanila. Yan ho'y pahayag ni Mayor Vilma Caluwag ng Ciudad San Fernando, Pampanga. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Ito ho mga kabalen, bago tayo magtapos, gusto ko lamang magpasalamat sa lahat ho ng mga sumusuporta at nagtitiwala sa CLTV 36. Dahil, nito lamang hong araw ho ng Biyernes, isang pagkilala ang tinanggap ng CLTV 36 at ayan ho, si Kuyang Jody Mercado ang kumatawan sa ating istasyon
bilang child-friendly television. Ayan, congratulations. Maraming salamat ho sa mga nagtitiwala sa CLTV 36. Ayan, palakpakan natin si Kuya Jody. Ayan. Opo mga kabalen, ay pinarangalan ho ng National Council for Children's Television ang mga personalidad, television networks at mga palabas na may malaking contribution ho sa pagsusulong ng mga makabuluhan at makabatang programa. Isa ho yung CLTV 36 sa mga binigyang pagkilala bilang child-friendly broadcast television network. Kasama po yung ilan pa ang mga istasyon. Isinagawa ho itong awarding ceremony sa pagdiriwang ho ng 28th anniversary ng ahensya dito pong Biyernes, October 24 sa The Heritage Hotel, Manila. May tema ang programa na sama-sama sa makabuluhan at makabatang paglilingkod. Inilunsad din ho sa naturang pagtitipon ang NCCT-sponsored programs at iba't ibang child-friendly content awards. Bago ho matapos ang programa, magkakasamang nanumpa ang NCCT, ang mga awardee at yung mga dumalo na ipagpapatuloy ho nila ang pagtataguyod ng mga programa sa telebisyon na nakatuon sa kapakanan ng kabataan. Yan ho kabalan ang latest kaugnay nitong child-friendly efforts din ng iba't ibang media organization, ganyan na rin itong NCCT dito ho sa ating bansa. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Ito naman ho mga kabalen, pakinggan natin ang pahayag ni Governor Daniel Fernando ng lalawigan ng Bulacan kaugnay ho sa pagkakaaresto itong isa sa 4 na suspect na sangkot sa pagpatay sa presidente ho ng Association of Barangay Captains o isang ex-officio board member na rin sa sangguniang panlalawigan dyan ho sa lalawigan ng Bulacan. Narito pong pahayag ni Governor Daniel Fernando. Salamat sa mga kapulisan ng Bulacan Police Provincial Office at particular po dito ng Provincial Intelligence Unit sa pamumuno po ni Provincial Director Angel Graciliano para sa matagumpay na operasyon na nagresulta sa pagka-aresto ng isa sa mga suspect sa karumaldumal na pagpaslak sa ating minamahal na ABC President at ex-officio board member ng Sangguniang Panlalawigan ng Bulacan, Ramil Capistano, at sa kanyang driver na si Cedric Toribio. Hindi natin malilimutan ang mga malungkot na araw na yon noong October 3, 2024. Tayo po lahat ay ginimbal ang buong lalawigan ng Bulacan sa marahas na pagpatay kay ABC Ramil Capistano at sa kanyang driver sa Barangay Ligas, lungsod ng Malolos. Wala po tayong pinalampas na araw. Ang pamahalang panlalawigan ng Bulacan, katuwang ang mga ahensya na nagpapatupad ng batas, at ay hindi po tumigil hanggat hindi napapanagot ang lahat ng sangkot sa krimeng ito. At matapos ang mahigit sa 1 taong tuloy-tuloy na pagsubaybay at koordinasyon ng mga unit ng pulisya at coordination ng inyong lingkod, with the coordination ng inyong lingkod, matagumpay na naaresto na ng pinagsanib na operatiba ng Bulacan Provincial Intelligence Unit, Bulacan First Provincial Mobile Force Company at ang Nabotas City Police Station
ang isa sa pangunahing suspect na si Christian Rojas alias Lupin, 25 taong gulang, residente ng Barangay Tangos, South Navotas City. Ang pagkakahuli po Yan ho mga kabalen, ang tinig ni Governor Fernando ng lalawigan ho ng Bulacan kaugnay nitong pagkakaaresto nga sa isang suspect sa pagpatay kay ABC President Ramil Capistrano. Kabalen, 10:55 na ng umaga at ako po ay magpapaalam na. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programa. Patiin lang natin, siyempre, yung mga kaibigan natin sa Clark Development Corporation Communication Division. Ayan. Mag-reply na ho ako. Nag-message si ating Astro Aguinaldo. Ayan, pagbati. At si Julia Ignacio, William Crawford Palo. Dati nating kasama dito sa CLTV 36. Ayan. Maraming salamat. Kabalen, tutok lamang ho kayo sa page ng CLTV 36 News ngayong araw dahil lang mga hihahatid namin sa inyo. Ito mga balita na dapat ninyong malaman at kailangan ninyong malaman. Kabilang ho dyan, sitwasyon ng iba't ibang sementeryo at sitwasyon ho ng mga bus terminal para po sa mga babiyahe. Ano yung dapat ninyong paghandaan? Kami rin ho, may tinatrabahong balita ngayon. Ito hong mga tips and safety tips, reminders mula ho sa mga otoridad. Paano ba nating mapapanatiling ligtas ang ating paggunita ng undas? Diba? At yung mga aalis ng bahay. Ayan, bago ako magpaalam, banggitin ko lang yung nabasa ko sa TikTok app. And doon sa pagbabasa ko na-discover ko na maraming nakaranas ng ganitong sitwasyon. Meron daw umiikot ngayon sa may syudad ng San Fernando at ilang bahagi pa ng lalawigang Pampanga. Dalawang mama sakay ng isang magandang sasakyan. Ang sinasabi galing sila sa abroad at wala silang cash. So manghihingi sila ng cash pang toll gate. So, isang kabalen ho natin ang nag-post ng kanyang karanasan habang nasa isang coffee shop, dyan ho sa may Jose Bad Santos Avenue sa San Fernando. At kinatok siya nung mga nakasakay sa sasakyan at sumisigaw at sinasabing kailangan nila ng pamasahe. Sa takot itong ating kabalen dahil, you know why? That was not the first time na nakita niya. Dahil naranasan na rin niya at nakita na rin niya yung mga mamang iyon with the same modus na humihingi ng pamasahe. So, about months ago, ayon ho, dun sa nag-post na ating kabalen. And may nag-comment, maraming nag-comment, madalas daw sila sa mga gas station, sa mga NLEX. Yun ho yung kanilang komento. So, paalala ho, yan, tatanong din natin sa mga otoridad kung naiulat na sa kanila yan. Yan ho yung pinag-uusapan ng mga netizen ngayon. At marami rin yung nagsabi na nakaranas ng same modus. Kung kayo ho sa mga manonood ngayon, may naranasan ganito, ipagbigay alam din sa CLTV 36 News. Para mabuo natin, maging case study dito sa ating ginagawang storya. Ang sinabi ho kasi, kakatukin kayo sa inyong sasakyan, manghihingi o manghihiram ng pera, cash, dahil sinasabi pang toll gate. Ang problema, marami na hong nakaranas, marami nang nakakita sa kanila. So ang labas, modus. Hindi lang minsan beses nangyari, di ba? Sige ho mga kabalen, at ako'y magpapaalam na maraming salamat sa lahat ng tumutok dito sa ating programa. Magkita tayo ulit bukas alas 10 ng umaga. Mamaya naman, samahan po si JM De Jesus, Pasada Balita alas 12, alas 2, alas 4 at syempre CLTV 36 News mamayang alas 6 ng gabi. Muli po, para sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan, Justin Dizon po para sa CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po.